guys! Welcome back to my channel. And for today's video, magta-try on haul tayo. Bumili ako ng few stuff just for me sa online. But hindi ito siya marami. Pero ita-try on haul natin siya. And let's see what it looks like. Hindi siya karamihan, so hindi ito matagal. And uunahin natin yung tops. At meron din akong special. For me, it's a special kasi remembrance to ng aking YouTube salary. For my 4th YouTube salary, I managed to treat myself this time. So, yan ang ating i-haul today. So, unahin natin yung tops. I got here 1, 2, 3, 4. Yan. 4 tops. So, unahin natin to. Ito siya from Select. You know me, black is lifer. Favorite color ko is black. So, yan. Should I try it or not? Hang on a minute. Ayan siya. I think I'm gonna try it. Should I or not? Ita-try na lang natin yung dress para hindi mapatagal. So, ito siya. Meron siyang dito, pa metal. Gold metal. There. Hoy. May makulit. Pasensya na. Here. So, ayan siya. There. Tapos, next is another black. Black is lifer. Pang ano lang ba? Pang araw-araw for summer or whatever. Ayan. Meron siyang pa-tie dito. That's what it looks like. Sleeveless din siya. Sobrang ganda yung kanyang tela kasi cotton. And I got another one. Is a mustard color for summer. Diba? Maganda to pang partner ng shorts or jeans or skirt. Doble siya. This. So, yan. Pang summer. So, which is perfect. Pero di natin alam kung saan to isusuot kasi lockdown is lifer din ngayon. And I got white shirt here. Nakuha ko naman to sa Next. Sale to eh. Yan, 5 pounds. Supposed to be, I don't know how much. Supposed to be 18 pounds ito. Yan, 18 pounds. And then, I got it for 5 pounds 50. Yan. Cotton siya. Maganda rin to pang shorts or but a little bit see-through. But it don't matter. Ayan. Oversize yung kanyang type. Yan. Perfect to sa shorts or jeans. And the next one is I got one here, a jumpsuit. Ito, itatry ko to kasi excited ako nito. Black jumpsuit. May siya dito, sheared yung kanyang top. Then, my belt. There. And that's how it looks like. Itatry ko to siya, isusukat ko. And I got another one here, a dress. Di ko alam kung bakit binili ko to. Nagustuhan ko lang siya because of the sparkly thingy, but I don't know where to wear it. But anyway, maybe one day. Ganito siya, pa sparkling. Naka-sale din siya. I got it for 10 pounds na lang. It's a party dress. Nakalagay dito party dress. Ayan, oh. 10 pounds na lang siya. Wala, ewan ko. Bakit ko to kinuha? But let's see. Itatry ko tong dalawa muna. Ito yung jumpsuit natin. This is how it looks like. Yan. Then the front is may patay siya kasi may belt. Yan. Maganda siya pang rampa. Yan, yung side.
back. So, yan. I like it. Nice. Pwede din siyang tanggalin siguro to, but, yan. So, yan yung ating jumpsuit. Nakakaano din siya ng curve ng body. Which is, so next, i-try natin is yung dress. Yung dress, ang ganda niya, in fairness. Nakaka-sexy, charing. So, yan yung kanyang front. Tapos yung side, hindi ko na tinanggal yung ano ha. Hindi ko na tinanggal yung mga tags. So, ayan. Yung side. Ano lang siya, hindi umabot ng knee. Ayan. Tapos yung back. Ayan, maganda siya. Lalo na pag may disco light. Shining, shimmering, splendid. Ay, charing! Ay, para ang ko doon na, ang nipis ko doon na. Ayan, basta maganda siya for party-party. Lalo na pag may disco light, hindi ko mabigyan ng hostisya lang kasi awang ko bakit. Pero yan, in fairness, maganda siya. Yung kanyang fitting. Yan, super like it. Thumbs up ako dito. I never regret it. Maganda siya. Tsaka yung tela niya is very, very comfy. Sobrang stretch din, oh. Yung next ko naman is small business here in UK. Ilagay ko sa dito. Yung name ng kanyang page is, I think it's Fashion ni Mayo. Sa page niya, Facebook page, you can visit her Facebook page. Ang mumura ng kanyang mga guys, mga stuff. Siya, small business here in UK. So, nag-order ako sa kanya ng dress pang summer din. And, ito siya. Dalawa lang tong in-order ko. Black is lifer na naman. Binuksan ko na to kasi may kinuha akong coffee inside. So, ito. First one is black. Siya? Mickey Mouse. Pang lang ba? Pang summer-summer. Wow, ang ganda ng tela. Ito siya guys. Parang lang. Nor ay tawag nito. Usong-uso to sa Pinas eh. Ganito. May nakalagay na Mickey Mouse. Wait lang. Ita-try ko siya. Oopsie. Ko na lang to. Isapaw dito sa dress ko. Try ko siya. Ang ganda niya guys. Oh, diba? Pang summer ba? Sobrang comfy. Yung tela niya, super cotton. Sobra. Pang yung, tawag dito, pang araw-araw, or pang lang ba, pang char-char lang. Maganda siya. Lang, parang tuhod lang siya. Iurong ko nga to. Yung chair. Ayan. Ganyan siya, tapos nakabag ka. Try nga natin ng bag. Mag-charing-charing, mag-fashionista. Ganun. Ganun, nakaganon na bag. O, diba? Puta lang palengke, nakaganon-ganon. O, ha? Maganda siya. Super comfy. Diba? Yan. Hindi naman siya manipis masyado. And the next one we got is may pa-sticker pa na thank you. Next one is, ang astig nito. To. Oh ha, diba? Nakikyutan ako dito sa nagagandahan ako dito, astig. Yan, itry din natin to. Diba ang cute? Diba pang araw-araw? Parang oversized dress siya, parang ganun. Oh ha? Pero maganda yung tela niya. Yan. Tapos kunin natin yung bag ulit. Puporma tayo, charing. Ganun. Putang palengke. O ha? Diba? Fashionista ka na. Uso to sa atin sa Pinas, yung ganitong mga dress. Oversized dress. So yan.
So, last one natin is yung aking remembrance for my 4th YouTube salary is Charan! Ito. Ayan siya, guys. Ito yung aking remembrance for my 4th salary sa YouTube kasi yung iba, binigay ko lang sa mga donation or mga relief goods. So, yan. May paano siya. May pa-ribbon si Mayor. Ang kalat ko dito. Tapos, ito siya. Nabuksan ko na to pero hindi ko siya nasukat. Yan. Tapos, may pa another box. Ginoo ko. Ito yung kanyang guide or whatsoever. And another box here. Diyan muna yan. Tapos, more papel, more abubot. And, there it is. Chan, charadan, chan, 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 chan. Ito siya, guys. Oh, aray ko. Kita ba? Yan. It's a sandal. Pang summer na sandals. Teka lang. Oy, hala, naguba na. Yatay. Oh. Nasira. Hey. Ito siya, guys. Ang cute. Ang daming abubot. Ganito ba talaga? Ayan, ito siya. There it is. The color is brown. This is it, how it looks like. Tapos yung kanyang bag, of course, may pa Michael Kors dyan. Logo ng Michael Kors. And then I'm gonna try it, guys, and show you what it looks like in my feet. So, ito yung kanyang fitting, guys. Sobrang comfy niya. Sorry, yung yung paa ko walang pedicure. But yes, that's how it looks like. Yung buckle niya is super soft kasi original leather. Yan. Napakaganda niya. Yung heels is not too obvious kasi hindi siya mataas. I think it's only 2 inch or I think 1. So yan, maganda siya pang rampa summertime. Tsaka yung design niya is pang laishu-laishu. Ganda ng niya. So, yan. Nice. So, yun lang yung ating try on haul, guys. And hope you enjoy watching. And if you do, please don't forget to give me a thumbs up and comment down below. And don't forget to share as well. Stay safe, everyone. Thank you so much for watching. And hope to see you in the next one. Be good. Bye. Mwah.